Ang PSE Index ay tumaas mula 6,320.19 noong August 13, 2021, hanggang 6,633.22 ngayong August 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng 4.95% na pagtaas sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay tumaas din mula 611.79k pesos hanggang 633.13k pesos, katumbas ng 3.49% na pagtaas sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay tumaas mula 10.97k pesos hanggang 32.31k pesos. I-update namin ang 4 na batches ng magical stocks kasama ang 6 na experimental magical stocks para sa video ngayong linggo kasama ang August experiment screening. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Una, talakayin natin ang na-screen na stock para sa August, at ituturing namin ito bilang aming August experimental stocks. Narito ang top 50 na mga kumpanya na may mataas na market capitalization at pinagsunod-sunod natin ayon sa PER. Sa worksheet ay makikita ang kanilang DTE at ang presyo nito noong August 20, 2021. Nauna na naming napili ang mga experimental stocks, na kung saan ay mga stock na nagbabayad din ng dividend. Ang mga stock na may kulay na yellow shade ay susubaybayan namin mula August 20, 2021. Narito ang worksheet para sa August experimental magical stocks. Pinili namin ang LTG, MWC, MEG, RLC, at MER para sa buwan na ito. Ang budget ay nasa 30,000 piso bawat stock. I-monitor namin ang mga stock na ito lingguhan simula sa susunod na linggo. Talakayin naman natin ang performance ng November experimental magical stocks mula August 13, 2021, hanggang August 20, 2021. Narito ang aming worksheet para sa November experimental stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 10.99%, habang ang least performer ay LTG na natatalo ng -32.53%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong November 20, 2020. Ang PSE Index ay tumaas mula -11.85% hanggang -7.48%, tumaas ng 4.37%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula -12.53% hanggang -10.83%, tumaas ng 1.7%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -3.35% ngayong August 20, 2021, na nagmula sa -0.68% noong August 13, 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng December experimental magical stocks mula August 13, 2021, hanggang August 20, 2021. Narito ang aming worksheet para sa December experimental stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 1.65%, habang ang least performer ay LTG na natatalo ng -33.31%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong December 18, 2020. Ang PSE Index ay tumaas mula -13.1% hanggang -8.79%, tumaas ng 4.3%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula -14.43% hanggang -9.25%, tumaas ng 5.18%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -0.46% ngayong August 20, 2021, na nagmula sa -1.33% noong August 13, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February experimental magical stocks mula August 13, 2021, hanggang August 20, 2021. Narito ang aming worksheet para sa February experimental stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 32.65%,
habang ang list performer ay VLL na natatalo ng minus 17.73%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula minus 8.75% hanggang minus 4.23%, tumaas ng 4.52%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba naman mula minus 1.26% hanggang minus 1.34%, bumaba ng minus 0.07%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 2.9% ngayong August 2021, na nagmula sa 7.49% noong August 13, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula August 13, 2021, hanggang August 20, 2021. Narito ang aming worksheet para sa March Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 23.2%, habang ang list performer ay FGen na natatalo ng minus 5.93%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula minus 1.8% hanggang 3.06%, tumaas ng 4.86%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 2.31% hanggang 4.78%, tumaas ng 2.47%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 1.72% ngayong August 20, 2021, na nagmula sa 4.11% noong August 13, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng May Experimental Magical Stocks mula August 13, 2021, hanggang August 20, 2021. Narito ang aming worksheet para sa May Experimental Stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 16.26%, habang ang list performer ay TEL na natatalo ng minus 2.57%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 1.95% hanggang 7%, tumaas ng 5.05%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 0.92% hanggang 4.78%, tumaas ng 3.87%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na minus 2.22% ngayong August 20, 2021, na nagmula sa minus 1.04% noong August 13, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng June Experimental Magical Stocks mula August 13, 2021, hanggang August 20, 2021. Narito ang aming worksheet para sa June Experimental Stocks. Ang top performer ay AP na tumutubo ng 4.38%, habang ang list performer ay MEG na natatalo ng minus 7.72%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong June 18, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula minus 7.75% hanggang minus 3.18%, tumaas ng 4.57%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula minus 5.48% hanggang minus 2.64%, tumaas ng 2.84%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 0.55% ngayong August 20, 2021, na nagmula sa 2.27% noong August 13, 2021. Narito ang aming worksheet para sa 4 na batch ng magical stocks. Ang top performer ay AGI na tumutubo ng 17.78%, habang ang list performer ay SECB na natatalo ng minus 2.65%.
Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga magical stocks. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 15.69% ngayong August 20, 2021 na nanggaling sa 21.07% noong August 13, 2021. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 6.49% ngayong August 20, 2021 na nanggaling sa 8.26% noong August 13, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa baba ng market na may gap na minus 1.11% ngayong August 20, 2021 na nanggaling sa minus 4.03% noong August 13, 2021. Ang pang-apat na batch ay nasa baba ng market na may gap na minus 2.55% ngayong August 20, 2021 na nanggaling sa minus 0.84% noong August 13, 2021. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng magical stocks ay tumutubo ng 27.4% na nanggaling sa 27.5%. Ang pangalawang batch ay natatalo ng minus 1.43% na nanggaling sa minus 4%. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 2.28% na nanggaling sa minus 5.51%. Ang pang-apat na batch ay natatalo ng minus 6.61% na nanggaling sa minus 9.43%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 600.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 633.13k pesos, na katumbas ng 5.38% na nagmula sa 1.83%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, natatalo na pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at natatalo na pang-apat na batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng 4 na batch ng magical stocks at ang 7 experimental stocks. Quote, "Hope is a bogus emotion that only costs you money." Unquote, Jim Cramer. See you in the following video. Have a great day ahead.